YouTube channel! So, narito na naman tayo sa ating cooking show. So, for today's video, magluluto na naman po kami ng Pagkain. In celebration of our birthday celebrant ng aming photo editor. video editor. Pala I din. mean, plastic. Ano So, kasi ang sabi una- mo? Ano? Happy birthday sa'yo. Kami magluluto. So, before that, guys. Sa editor! Ay, sa editor pala. So, mag-greet ka na. So, before... Pasensya po na. Pusa! Matinig ka! Idiot! Stop! Gusto talaga makita sa eksena, guys. So, before tayo magluto, make sure na naghugas na tayo ng ating kamay. So, maghugas muna kami para sure. Exit! Exit! Bye-bye! And we're back after we wash our hands. So, we will just explain. Ang una po natin gagawin ay shrimp pasta with cream cheese. So, ang ingredients ay siyempre shrimp. Pasta na 250 grams. 250 grams ba ito? 250. Oh, grams. Naluto po na siya. Tapos, what's this? Iodized salt. Sabi mo, alam mo na yan. And Kaya yan. this is what All-purpose all-purpose cream, olive oil, pepper, black pepper, garlic, butter, and parsley. Also, And cream the cheese. leaves. And what's this? Bell pepper and chili flakes. So, survive good. Survival. So, sa akin naman, yung gagawin namin ay ano ba ito? Baked sushi! So, mahirap po talaga kumuha ng main ingredients ng baked sushi Talaga? sa amin talaga. Japanese. Pero Kasi hindi marami. namin alam kung mayroon ba ditong Japanese store. So, yung nakita lang namin is yung kung ano yung gagamitin namin. So, walang crab meat. Ang tawag doon? Crab meat, crab stick na usually na ginagamit. So, Shrimp na gagamitin namin ay shrimp na lang. Pero masarap ang shrimp. Tapos, meron din kami Masarap ang egg. shrimp. Maglalagay kami ng egg. Then, grated carrots. And Japanese mayonnaise. Q-pie. Ano tawag dito? Basta, ito, Q-pie. Cupa Japanese. Then, meron kaming Napay. sesame oil. This is also optional. And apple cider vinegar. Pwede nyo ring substitute vinegar sa bahay nyo. Meron din cream cheese. Kung ayaw nyo ng cream cheese, pwede naman mayonnaise lang. Kahit anong mayonnaise na gusto nyo. Pasok sa budget nyo. At meron kaming rice seasoning. Wala kasi kami nahanap na furikake. So, rice seasoning na lang. Ganito siya yung itsura niya. Ayan, guys. So, rice topping made from rice seaweed, egg, salmon, shukikaki, and basta ganito. Made in product of Japan daw to. Try lang natin. And maglalagay din po kami ng, ayan, paborito po namin to, Korean crispy seaweed. So, may flavor siyang barbecue. Try lang namin. Try. Tapos, wala kaming yung unflavored na nori or seaweed. So, ito lang yung nakita namin. Crispy seaweeds. Crispy na talaga siya, guys. So, nabili namin to sa Daiso. Baliktad pa siya, guys. Basta ganyan siya, guys. Taran! So, let's get started. Pwede rin kayo gumawa ng maki na meron yung pepino, tsaka carrots. Carrots, mango pala kung gusto nyo. Or gusto nyo mahalika, may salmon, may shrimp, may crab stick. So, depende po sa inyo. So, yung ito, pwede din mag-substitute kayo kung wala kayo nito, quick melt. So, ilalagay nyo lang siya sa top. Oo, para melted. So, wala kaming oven. So, yung gagawin na namin is sa turbo. May heat pa rin naman siya. So, kaya dyan na namin. Maglagay din kami ng egg. So, ito, scrambled. Slice ko na siya kanina, guys. So, madali lang siya. So, tara na, guys. Let's go! Tutuin na natin yung shrimp para hatiin sa pasta tsaka sa ating baked sushi. Let's go! Papakulo lang tayo ng water na 8 cups. Then,
half tablespoon of salt. Rock salt po yung aming gamit. Pwede nyo gumamit ng iodized salt or anong pwedeng salt sa bahay nyo. Then, 1 tablespoon of olive oil or kahit anong oil na meron kayo sa bahay nyo para hindi magdikit-dikit ang ating pasta. Pag kumulo na, ilalagay na natin yung ating pasta na 250 grams pala. Yun lamang po. Wait. Lagay na po natin yung ating pasta. Hintayin natin magiging al dente siya. Huwag masyadong sobrang luto. Parang tangkap dun. Basta al dente lang. So, ayan siya guys. After a few minutes, ayan siya. Malapit na siyang maluto. Maglagay lang tayo ng konting salt guys. Para medyo may lasa siya. So, a few minutes lang to guys. Luto na siya. Pwede natin siyang haluin. At iset aside yung half portion. Yung half portion gagamitin natin sa pagluluto ng pasta guys. So yun guys, ito na yung pinahinamuan natin ng shrimp. So, huwag na natin siyang hugasan para medyo may lasa. Palagyan natin ng olive oil. Konti lang. Isa tayo na garlic or leg. Pepper. Flakes guys. Depende sa inyo kung gaano siya kaangkang. Naglagay tayo ng parang butter kanina ng shrimp. Ayan siya guys. Medium fire lang siya guys. Tapos i-turn mo siya into low. So, lagay na natin guys ang ating cream cheese. Tayo natin siya mag-melt guys. Yung cream cheese. Guys, nag-melt na siya. Dinagdagan ko pa rin siya ng konting sabaw talaga. Parang sauce ng shrimp kanina. Or yung oil ng shrimp. So, dinagdagan ko siya ng konti. Then, it's time for put all-purpose cream. Season natin siya ng salt. Then, pepper guys. So, lalagay na rin natin yung shrimp guys. At lalagay na rin natin yung ating pasta guys. So, yan siya guys. Nahalo ko na guys. Ayan, creamy na siya. Pasensya na po sa aming mga pusa. So, titikman nyo lang siya guys pag okay na. Or nakulangan pa kayo ng alat, dagdagan nyo lang. Pag hindi naman, okay lang. So, ready na guys ang ating pasta. Shrimp garlic pasta with cream cheese. Lagyan natin ng parmesan. And parsley. And it's ready. And we put the shrimp. So, hi guys! We're back. After we finish our pasta, ngayon naman ready namin ang baked sushi. So, go! So, first step, maglagay tayo ng apple cider vinegar. 1/2 tablespoons. So, pwede rin kalat lang. Pwede din vinegar lang regular. Then, sesame oil. Sesame oil. Ganun din. Ito pandagdag lasa lang. Kung wala kayo, pwede rin naman. Then, pinch of salt. Then, mix it. Mix lang. Mix natin. Sa rice pala, pwede kayong gumamit ng jasmine rice. Mabango yun siya. Pwede rin regular rice. So, nasa sa inyo na yun kung anong rice ang gagamitin nyo. After ma-mix natin, i-tamp nyo. Yung aming bunso, wala talaga siyang alam. Kaya audience lang siya. Wala siyang ambag. Wala siyang ambag. Yung gusto niya, yung ambag niya pala is taste. Taga-taste namin yun siya. Oh, tapos na. So, after nyan, lagay natin yung seasoning. So, ikalat na natin guys. Then, after natin malagay,
lagyan din natin siya ng seeds na crispy. So, ayan siya guys. Next naman dito, sa ating shrimp, ready na. So, lagay lang tayo ng cream cheese, guys. Kung wala kayong cream cheese, pwede naman yung regular mayonnaise lang. Tayo na natin siya na mag-mix lahat, guys. Maglagay din tayo ng Japanese mayo. Nasa sa inyo na kung gaano siya karami, guys. Then, mix ulit natin siya, guys. Lagay natin yung egg. Pakalat lang, guys. Dahan lang. Halat lang ng maigi. Guys, yung magiging itsura niya. Tapos na, lagyan na natin na season ulit. Then, lagyan natin ng carrots. So, nasa sa inyo na yan, guys. Kung anong gusto nyo. Kain yung carrots, pwede naman. Kung gusto nyo mango, pwede din naman. Green seeds to barbecue, pwede. And again, lagyan na natin si Japanese mayo. Ready na siya, guys. Ready na siya for bake. Ready! 200 degrees. 10 minutes. Okay. Guys, ang aming baked sushi! So, tikiman na. Ready! And ito naman po yung aming pasta kanina. So, ready na po yung dalawa. So, ayan guys, ready na kami. So, tatawagan namin siya yung my birthday. So, ayan na siya guys. Tawag tayo. Ayan na siya guys. Contacting pa lang guys. Contacting. Oh, kasama pa lang po guys. Contacting. Hello? Sorry. So, ayan guys. Ako pala yung may birthday. I-off ko lang po yung sa akin guys. Meron ibusin. Oh, yun guys, wala talaga sumasagot. Oh no. Kain na lang muna tayo. Wala po talaga sumasagot. Busy mo marunong talaga po sila kayo, lahat. guys. Marunong po yung mag-translate. Bakit marunong ka ba mag-chopstick? Oh, hindi niya sinagot. Hindi siya. So sad guys, hindi na kami sinagot. Bakit? Anong problema? Anong Ulit. problema? Kaya na tayo. Calling ulit. Calling all the invited guests. So, You call or ako naman? ikaw Drink water na lang. ikaw naman. Drink nesting na lang for fresh. Sinsya na. May pasensya na kayo. Okay, so, yung katabi ko. Ang babae. Parang wala Puro sumasagot. na lang inom ko tubig. Mga siblings, wait lang po tayo. Pasensya na kayo. Ang aming aso. Ang aming birthday celebrant, hindi po siya nasagot. Ringing pa rin po. Ringing. At Please ang aming answer the aso phone. ay ingay. Ang aso namin guys, maingay. Sobrang ingay talaga guys. Buti yung mga pusa namin guys, hindi maingay. Kasi kanina maingay. Maingay din na yung pusa ngayon. Kasi Aso na naman. nagluluto po kami, maingay talaga yung mga Pusa. hayop namin dito. Marami po kami nga hayop, pusa, aso, unggoy. Walang unggoy. Oh, did not answer! Walang unggoy. Ano? Manok. Oh, ayan guys, hindi pa rin kami sinagot. Ano ang problema nito? Kakabisi din sa kanyang ginagawa. We will try to call again. One more try and we will try. Baka hindi One more try! One more try! Sorry guys, hindi talaga kami. So ayan guys, hindi po siya, sad to say, hindi siya sumagot kasi medyo baka busy po siya or mahina yung signal doon. So what we will do is greet him na lang. So we will sing one. Happy birthday to you. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Thank you sa pag-edit na Ikaw maligaya. Katulad na yun. Ikaw masaya. Tama na yun. Tama na yan, nag-start na yan. Hotel mo. Happy birthday sa'yo! And now, we're going. And we will just, makikita naman kasi niya to
tong video na to. So, Dahil alam siya naman ang namin- mag-e-edit. Oo. At isasend na lang namin later dahil gutom na po talaga kami. Hindi po talaga kami nakapag-lunch. Time check. It's 5:19 na guys. Hindi Dahil pa sa kami prepare. nakapalunch. Anong pala? So, tikiman na guys! Tikiman na! Ako naman kasi lagi guys. Already mo na yun. Ano yun? Sarap to. Ganyan talaga guys. Huwag kang excited. Pag ikaw yung panganay, ikaw yung mag-alaga sa kanila. Oh, wow. Oh, ayan. Ay! So, ayan guys. Lagyan mo. Lagyan natin. Nangyari. Ano nangyari sa akin? Sa akin naman, lagay ko lang muna sa side. At kukuha tayo ng pasta guys. Masarap yun guys. So, ayan guys. Kuha namin ng pasta guys. So, lalagyan ko na sila. Kasi alam kong gutom na po sila. So, ayan guys, itikman na namin. Sarap pala siya guys. As in, parang mukbang na to guys ah. Ano siya guys? Pasta. Medyo mangang yung pasta pero masarap. Masarap po yung Pasta. Gusto nyo? Gusto niyo ba? Easy lang. Lalagay namin yung ingredients sa description. As in guys, gutom na gutom siya. So ayan guys, ayan na namin yung video na to. See you on our next vlog. Cooking vlog. Okay, sa ulit eh. Happy birthday ulit. Happy birthday.